Personal na dinaluhan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte kasama si Senador Christopher Bongo ang pagpapasinaya ng Bicol International Airport at sa pagbubukas ng BIA, mapagaganda at mapabibilis na ang biyahe mula at papunta sa rehiyon ng Bicol. Malaki rin ang may tutulong nito sa pagunlad ng ating ekonomiya, turismo, dyan sa Bicol. Ayon kay Senador Go, hangad ng pamahalaan makapagbibigay ng kaginhawaan at karagdagang trabaho para sa mga Pilipino, kaya naman puspusan ang Administrasyon Duterte sa pagsasaayos ng iba't ibang infrastruktura sa bawat rehiyon sa bansa. Isa lamang ang BIA sa mga nakalatag na proyekto sa ilalim ng programang Build, Build, Build at bahagi ng legasiyang iiwan ni Pangulong Duterte. Ayun naman ang pamana ni Presidente Duterte, the Duterte Legacy across ang pamahalaan para sa iba't ibang bahagi dapat nating malaman upang mapangalagaan at pakinabangan pa ng mas maraming Pilipino. This is the Duterte Legacy. Ipagpatuloy natin ito. Let's build on it. 40% of our land area is agricultural. So malaki pong potential. Although admittedly ang ating mga kababayan ay more on trading, but we are trying to encourage them na mas ibigyan natin ng pansin ang ating agricultural business dito sa Marawi City. That's the reason why, with the support of the national government, especially with the comprehensive rehabilitation ng Marawi, napakalaking tulong po ang national government through the Department of Agriculture and other related offices na nakikipag-ugnayan po dito sa atin sa local na pamahalaan ng Marawi City, because we are trying to, of course, encourage our farmers and fisher folks na mas palawakin natin yung ganitong industriya, aside from, of course, the usual trading business na nangyayari ho dito sa Marawi City. Hindi biro ang mga pagsubok na hinarap at patuloy na kinakaharap ng ating Pangulo. Pero dahil sa tapang at malasakit sa mga Pilipino ni Pangulong Duterte, unti-unti nating nakamit ang mga pagbabago. Mula noong 2016, marami na ang nagbago sa ating bayan. Mga pagbabagong nakikita, nararamdaman at napapakinabangan ng Pilipino. Ito ang pamana ng pagbabago. Si Mayor Mahul Gandamra. At yan ang pamana ng pamahalaan sa siyudad ng Marawi. This is the Duterte Legacy, Pilipinas. Ipagpatuloy natin ito. Let's build on it.